Magandang araw mga Hilux. Pupunta ulit tayo ngayon sa Angelica Beach Resort, Siruma, Camarines Sur. Sila nga pala yung mga kasama ko. Ang nasa unahan sa passenger seat ay si Nika, ang aking girlfriend. Sa likod naman, ang nasa gitna ay si Norel. At nasa right side niya ay si Ate Maki, ang kanyang girlfriend. At sa left side niya naman ay si Noriel. Dumaan muna nga pala kami sa wet market ng Tinambak, Camarines Sur para bumili ng mga isda na pwede naming maluto sa aming pupuntahan. Bumiyahe na nga kami ulit papuntang Siruma at ang biyahe galing Naga ay 1 hour and 30 minutes to 2 hours, depende sa inyong patakbo. Nakarating na nga kami sa entrance ng Angelica Beach Resort at galing dito, babiyahe ka pa ng around 10 minutes para makarating sa mismong receiving area nila or sa beachfront nila. Para sa akin, kahit anong sasakyan, pwede namang makapasok dito. Pero dapat doble ingat tayo kasi may mga part na talagang tinutubig din kapag maulan kaya pwedeng mag-cause ng paglambot ng lupa at pwede tayong ma-stuck. After 10 minutes ng biyahe namin galing sa entrance, nakarating na kami dito sa hotel nila kung saan kung wala kayong mga dalang tent or mga tulugan, pwede kayong mag-check-in na lang dito. Hi ka po, vlogger to. Hi Lax. Norel. So, Noriel. Bali, dalawang tent lang to, sir, ha? Ayan guys, nandito na tayo sa Angelica Beach Resort. eh, titignan muna natin guys sa baba kung saan tayo pwesto. go. Let's go. Yo, what's up? Hi Lax Joel. Subscribe kayo kay Joel. Thank you po. Enjoy po, sir. Hi po. Hi po. Andito na tayo ngayon sa beachfront ng Angelica Beach Resort. Kayo na yung bahalang pumili kung anong cottage or location na gusto nyong i-occupy na vacant pa. Mainit talaga yun. Kung makikita nyo ay eksakto lang yung space ng aking cargo bed sa gamit naming 5. Binaba na nga namin ang aming mga gamit sa cottage. Nagsimula na din nga pala kaming mag-set up ng aming mga camping gears. First car camping experience ko nga pala ito dito sa Angelica Beach Resort, Siruma, Camarines Sur. Unang gamit rin ng aking mga camping gears na binili. Ang aking tent ay galing sa Decathlon at camping chair sa Decathlon din. Yung car canopy ko or owning tent na budget friendly ay binili ko lang sa Shopee around
800 to 900 kaysa bibili ko ng owning tent na nakadikit sa roof rail or roof rack. Medyo pricey lang kasi. Pero di natin alam sa future if bibili tayo ng ganun. Meron din tayong foldable table para nga pala maikabit mo yung car owning tent mo or car canopy sa sasakyan ay kailangan mo ding bumili ng suction cup na nagkakahalaga lang ng 100 to 200 pesos. 2 piraso na. Di ko na rin pala naipakita yung paglatag ng tent namin dahil nalobat na yung aking GoPro at maulan na masyado nung pag-set up namin. Kung mapapansin nyo, kulang-kulang pa yung mga gamit ko, like pinahiram ako ni Noriel ng isang pole para doon sa owning tent dahil 2 lang naman yung kasama nun. Wala rin pala akong mga cooking gears pa kaya mabuti na lang at yung mga kasama ko ay meron dahil sila din yung magluluto. Gusto ko din palang magpasalamat sa aking girlfriend at kay Noriel sa pagtulong sa akin ng pag-set up ng aking mga camping gears dahil syempre nangangapa pa tayo dahil first time nga natin itong gagamitin. Ganito na nga pala yung naging itsura ng aking setup nung naitayo na namin yung owning tent, foldable chair, foldable table at ang aming tent na tutulugan. Sigurado sa susunod na car camping episode namin ay madadagdagan ito. Dito nga pala ay piniprepare na nila ang aming dinner. Syempre gusto ko din magpasalamat sa aming chef na si Norel at sa kanyang girlfriend na si Ate Maki sa pag-prepare ng aming dinner. Kasama natin si Noriel, si Nika, si Norel, tapos si Ate Maki. Prepare na ng dinner. Thanks to our master chef. Yo! Adobo sa gata. Yeah. Ade apusit. Pusit. Adobo sauce. Rice. After nga namin kumain ay fellowship na, inuman, kwentuhan, ini-enjoy ang bawat sandali ng stay namin sa Angelica Beach Resort. Ipapakita ko nga pala sa inyo ng malapitan ang mga gamit na nabili ko para sa aking car camping. Una muna ay ang foldable table na nagkakahalaga ng 500 to 600 sa Shopee. Ang dalawang Bloom camping chair naman ay galing sa Decathlon na nagkakahalaga ng 1,200 plus kada isa. Ang tent ko naman ay galing din sa Decathlon na nagkakahalaga ng 2,400 to 2,500. Nung ginamit namin siya sa Angelica Beach Resort ay napatunayan namin na waterproof siya kasi hindi kami pinasok ng tubig kahit maulan. Ang aking car canopy naman or awning tent ay nabili ko din sa Shopee sa halagang 800 to 900 pesos. Matibay din siya dahil kahit improvised awning lang siya ay hindi siya natanggal. Ano ba mo? Tadiri mo sa idarayon mo. Breakfast at dog poro gino.
nandun po nakikita? Breakfast time. Here at... Sorry naman. Welcome to Florida. Camp no? Welcome to Cebu! Camp Angel. Cebu. Yep. Wal-wal. Buwal-buwal. Buwal-buwal. Wal-wal. Chow na, chow. Ito na nga yung aming breakfast. May talong, itlog, hotdog at yung tira naming ulam kagabi. Meron ding sandwich at palaman. At syempre hindi mawala yung kape. Nag-breakfast nga pala kami sa aking owning tent para naman ma-experience namin yung vibes na car camping. Gamit yung aming mga camping chair at foldable tables habang nakaharap kami sa beach at may mga aso din ng resort na nanonood sa amin kumain at naghihintay na bigyan ng pagkain. Habang kumakain nga kami ay nagkikwentuhan na diretsyo. After nga pala namin kumain ay nag-ikot-ikot na kami sa resort dahil bandang tanghali ay uuwi na rin kami. Nag-i-enjoy nga masyado si Noriel sa dagat dahil ilang araw na lang ay karagatan naman ang kanyang makikita. Labos ako sa pagitan ninyo. After nga naming mag-swimming ng ilang oras ay nag-pack up na kami at nag-drop by muna kami sa viewing deck ng Siruma bago kami dumiretso pa uwi. Na-enjoy ko yung aking unang car camping experience at sana ay samahan nyo pa kami sa mga susunod pang car camping episodes.